Welcome to Kusina ni Mareng Majoy. Ngayon ay magluluto tayo ng carrots pudding. Ang kailangan lang nating mga sangkap ay 1 1/2 tablespoon of bread flour with seeds. Pagkatapos ay 2 kutsarang flour, corn flour or cornstarch sa atin. Tapos, 1 teaspoon ng vanilla. Tapos, blendin ko na ang carrot, 1/4 kilo. Kunin lang natin ang katas ng carrots hanggang makuha natin lahat. Haluing mabuti hanggang maging smooth. Ang kailangan pa natin ay 3 tablespoon ng brown sugar. Ibuhis ito. ₱50 ml na tubig. Haluin lang natin maigi hanggang kumulo at mag-melt na lahat ng sugar. At tanggalin na natin ito at itabi. Tapos kuha lang tayo ng butter. I-melt natin hanggang matunaw ang butter. Ilagay na rin natin yung minix natin na carrots kanina. Hintayin lang hanggang mag-thick. At kapag medyo thick na, ilagay na rin natin ang asukal. Hintayin lang natin maging sticky at maging thick siya bago natin tanggalin. Pwede rin na nating ilagay ang almond, ground cardamom, cashew nut at ang raisins. I-set aside na natin at haluing mabuti. Kapag nahalo na nating mabuti, kuha na tayo ng lalagyanan at ilagay ito. Hintayin lang natin hanggang lumamig konti at ilagay na natin sa plato. At ito na ang ating carrot pudding.